Sa mataong kalsada ng Barangay Pag-asa, ang tindahan ni Mang Ramon ang pinakamalaki at pinakadinarayo. Ngunit sa likod ng masiglang kalakalan, may isang anay na unti-unting sumisira sa pundasyon nito. Si Roneta. 5 taon na si Roneta sa serbisyo. Sa loob ng 5 taong yun, naging eksperto na siya sa sining ng pagpapanggap. Ang kanyang boses ay parang musika sa pandinig ni Mang Ramon. Laging magalang, laging handang tumulong, at laging may tamang salita sa bawat sitwasyon. Mang Ramon, huwag po kayong mag-alala sa inventaryo. Ako na po ang nag-ayos niyan para hindi kayo mapagod. Malambing na sabi ni Roneta habang inaabot ang isang basong malamig na tubig sa matanda. Dahil sa tiwalang yun, hindi na binabantayan ni Mang Ramon ang kaha ng pera. Hindi niya alam na sa bawat pagtalikod niya, ang maliliksing daliri ni Roneta ay tila mga hito na dumudulas sa loob ng lalagyan ng pera. Bawat araw, may bawas ng 500, 1,000, o minsan ay masigit pa. Kapag nagtaka ang matanda kung bakit tila kulang ang kita, mabilis ang dila ng dalaga. Nako, Mang Ramon, tumaas po kasi ang presyo ng asukal sa supplier natin eh. Kaya lumiit ang margin natin. Dahil sa galing magsalita, naniwala ang matanda. Ang kasinungalingan ni Roneta ay naging katotohanan sa isip ni Mang Ramon. Nagpasya si Mang Ramon na umuha ng isa pang katulong dahil sa lumalaking negosyo. Dito pumasok si Eman, isang binatang galing sa probinsya, tahimik at may mga matang puno ng pangarap. Ngunit para kay Roneta, si Eman ay hindi katulong. Siya ay isang perpektong panakip-butas. Naisip ni Roneta na ito na ang pagkakataon para sa isang malaking huli. Sa loob ng 1 linggo, sadyang hindi nagdeposito si Roneta ng malaking halaga sa bangko. Inipon niya ang halos 50,000 piso at itinago yon sa ilalim ng kanyang higaan. Isang gabi, habang nagsasara ng tindahan, sinadya ni Roneta na iwanang bukas ang kaha, habang si Eman ay naglilinis sa malapit. Kinabukasan, ang tindahan ay nabulabog sa malakas na sigaw ni Roneta. Mang Ramon, ang pera! Wala ang 50,000 piso para sa bayad sa supplier. Umiiyak na hiyaw ng dalaga. Agad na patakbo si Mang Ramon. Ano? Paano nangyari yun? Itinuro ni Roneta si Eman na noon ay kalalabas lang mula sa likuran. Siya lang po ang huling nakita kong malapit sa kaha kagabi eh. At napansin ko, Mang Ramon, nitong mga nakaraang araw lang ay panay ang bulong niya sa telepono tungkol sa pagpapadala ng pera sa probinsya. Hinarap ni Mang Ramon si Eman nang may galit. Eman, totoo ba to? Pinagkatiwalaan kita. Namutla ang binata. Hindi po, Mang Ramon. Wala po akong kinukuha. Naglilinis lang po ako rito kagabi. Ngunit hindi tumigil si Roneta. Sinungaling. Nakita kita, Eman eh. Akala mo ba hindi ko napansin ang pagmamasid mo sa susi? Mang Ramon, tignan niyo ang gamit niya. Sigurado kong nandoon ang ebidensya. Sa kasamaang palad, naitanim na ni Roneta ang pera sa loob ng bag ni Eman nang hindi nito nalalaman. Nang kapkapa ng bag ng binata, nalaglag ang mga bundle ng tig-1,000 piso. Yan, huli ka no? Sigaw ni Roneta. Hindi po sa akin yan. Hindi ko alam kung paano napunta yan dyan eh. Pagmamakaawa ni Eman habang tumutulo ang luha. Maawa po kayo, Mang Ramon. Nagtatrabaho lang po ako ng tapat dito eh. Ngunit dahil sa 5 taong katapatan ni Roneta laban sa 1 linggong paninilbihan ni Eman, mas pinili ni Mang Ramon ang nakasanayan. Tinawag ang mga pulis at sa harap ng buong barangay, kinaladkad si Eman palabas ng tindahan habang si Roneta ay nagtatago sa likod ni Mang Ramon. Nagkukunwaring natatakot pero may lihim na ngiti sa kanyang mga labi. Pagkalipas ng ilang araw, isang matandang babae ang bumisita kay Mang Ramon.
Siya si Aling Bebang, ang lola ni Eman. Ang kanyang muka ay puno ng pait, ngunit may kakaibang otoridad ang kanyang mga mata. Mang Ramon, Panimula ng matanda. ang aking apo ay pinalaki ko sa hirap. Ngunit kailanman ay hindi ko siya tinuruang kumuha ng hindi sa kanya. Ang perang ibinintang nyo sa kanya ay lason, nasisira sa inyong buhay kung hindi nyo itatama. Ang Aling Bebang, nakita ang pera sa bag niya. Paano ko siya paniniwalaan? Sagot naman ni Mang Ramon. Tumingin si Aling Bebang kay Roneta, na noon ay nakikinig lang sa gilid. Ang taong mabulaklak ang dila ay madalas may maitim na sikmura. Mag-imbestiga ka, Ramon. Balikan mo ang mga video sa iyong CCTV na matagal mo lang hindi tinitignan dahil sa sobrang pagtitiwala. Kapag hindi mo itinama ang pagkakamali mo, kapag hinayaan mong mabulok sa kulungan ng inosente kong apo, idadamay kita sa gagawin kong paghihigante. Isusumpa ko ang lahat ng may kinalaman sa pagpapakulong sa aking apo. Kinilabutan si Mang Ramon sa boses ng matanda. Parang may hangin na dumaan sa kanyang batok na kasing lamig ng yelo. Dahil sa takot at sa bumabagabag na konsensya, binuksan ni Mang Ramon ang DVR ng kanyang CCTV. Isang bagay na nakalimutan na niyang gamitin dahil sa pagtitiwala. Pinanood niya ang mga nakaraang buwan at doon bumagsak ang kanyang balikat. Nakita niya ang paulit-ulit na pagkupit ni Roneta at sa gabi ng nakawan, malinaw na nakunan ng pagkuha ni Roneta sa pera at ang patagong paglalagay nito sa bag ni Eman habang ang binata ay nasa banyo. Walang pagsidla ng galit ni Mang Ramon. Agad niyang tinawagan ng mga otoridad. Sa isang mabilis na operasyon, si Eman ay pinalaya at si Roneta naman ang pinalit sa likod ng rehas. Humingi ng tawad si Mang Ramon kay Eman at ginawa itong pangunahing katiwala ng tindahan. Ngunit para kay Roneta, ang pagkakakulong ay simula pa lamang ng kanyang impyerno. Sa loob ng selda, nagsimulang magbago ang lahat para kay Roneta. Noong una, akala niya ay makakalabas din siya gamit ang kanyang mabulaklak na dila. Sinubukan niyang bulahin ng mga gwardya at ang kanyang mga kasama sa selda. Ngunit tila walang nakakarinig sa kanya. Isang gabi, napanaginipan niya si Aling Bebang. Ang matanda ay may hawak na uod at itim na putik. Ang dilang pumatay sa dangal ng iba ay hindi na nararapat pang makapagsalita. Bulong ng matanda sa kanyang panaginip. Kinaumagahan, nagising si Roneta na may mahapding pakiramdam sa kanyang bibig. Nang tumingin siya sa maliit na salamin sa banyo ng selda, napasigaw siya. Ngunit walang tunog na lumabas. Ang kanyang mga labi ay nagsimulang mangitim at mamaga. Sa loob ng ilang araw, ang kanyang dila ay nagkaroon ng mga nana. Ang bawat salitang susubukan niyang bitawan ay nauuwi sa pag-agos ng malapot at mabahong likido. Ang kanyang bibig ay unti-unting nabubulok. Ang amoy ay kasing sangsang ng isang bangkay. Dahilan upang layuan siya ng lahat ng bilanggo. Hindi na siya makakain. Bawat subo ng pagkain ay tila tumatama sa bukas na sugat na puno ng uod. Ngunit hindi doon nagtapos. Ang kanyang mga kamay, ang mga kamay na kumuha ng perang hindi sa kanya at nagtanim ng ebidensya sa iba, ay nagsimula ring mangitim. Ang mga kuko niya ay nalagas isa-isa. Ang balat sa kanyang mga daliri ay tila natutunaw. Inilalantad ang kulay abong laman at buto. Ang mga gwardya ay diring-diri sa kanya, at kahit ang mga doktor sa kulungan ay hindi maipaliwanag kung anong uri ng sakit ang dumapo sa kanya. Walang gamot ang tumatalab. Isang gabi, habang nakahiga si Roneta sa malamig na semento, naramdaman niya ang presensya ng isang tao. Sa labas ng rehas, anino ni Aling Bebang ang kanyang nakita.
Iyan ang kaparusahan sa bawat kasinungalingang binitiwan mo. Wika ng matanda. Ang iyong dila na naging sandata sa paninira ay kukunin ng lupa habang ikaw ay buhay pa. At ang iyong mga kamay na nagnakaw ay hindi na muling makakahawak ng kahit anong bagay na malinis. Nagsumamo ang mga mata ni Roneta. Lumuluha ng dugo, ngunit wala siyang magawa. Ang kanyang buong pagkatao ay unti-unting kinakain ang sarili niyang kabulukan. Nakalaya si Eman at naging matagumpay sa tulong ni Mang Ramon. Ang tindahan ay mas lalong lumago dahil sa katapatan ng binata. Samantala, sa isang madilim na sulok ng ospital ng kulungan, isang babae ang nananatiling buhay, ngunit mistulan ng bangkay. Wala siyang boses, wala siyang magamit na kamay, at ang tanging kasama niya ay ang amoy ng sarili niyang nabubulok na laman. Natupad ang sumpa ni Aling Bebang. Ang bawat kasinungalingan ay may katapat na kabayaran. At kay Roneta, ang kabayarang yun ay ang maranasan, ang impyerno, bago pa man siya malagutan ng hininga.